smell something not good. I smell something not good. Hello mga pamangkin. So today, magwo-wiring tayo. Tinanggal ko na yung ating rally tower. Ito. Ito yung rally tower natin. Kagandahan sa kanya, tatanggalin mo lang yung apat na bolts. Yan. 1, 2, 3, 4. And then, matatanggal mo na siya ng buo. Kaya ganun yung ginawa natin para pagka magte-trail tayo, madali natin maibabalik yung stock na ilaw. Or if ever na ayaw na natin siyang gamitin, madali natin maibabalik yung stock na ilaw. So, ngayon, ang kailangan natin gawin is i-wire natin yung ating ilaw at yung ating charger. So, hindi ko pa alam kung paano ko siya gagawin. Ang nasa isip ko lang is, plano kong gamitin itong switch nito ng ating headlight, since wala naman ng headlight. At the same time, yung hindi sana natin siya sisirain, yung wire, para yun nga, plug and play pa rin yung ating stock na headlight. So anyway, try natin i-figure out kung paano natin i-wire yung ating headlight using tong switch na to. Para ma-figure out yung wiring, gagamit tayo ng multimeter. So kung hindi kayo familiar sa multimeter, set nyo lang yan sa 20 volts. Yan. Yan. Set nyo lang siya sa 20 volts, meaning up to 20 volts yung kaya niyang i-read. Okay, so sana nababasa nyo yung ating multimeter. Kung hindi naman, babanggitin ko na lang. So currently, naka-off siya ngayon. Ang wire na, ang mga plugs na tinanggal natin, nung tinanggal natin yung ating headlight is eto, itong weight na to, tsaka ito. I have a feeling na eto ay nakarekta to sa battery. Then eto naman yung sa switch. Tignan natin kung tama yung hinala natin dito. So, wala siyang reading kapag naka-off. I-on natin, switch natin. Yan, nakasusi na. Okay, meron siyang 19.8 volts. So, meaning, may power to kapag ka naka-on to. So, pwede natin gamitin to as ating signal na naka-on yung ating motor. Ngayon, figure out naman natin kung may flow ba to ng kuryente kapag naka-off. Okay, wala din. So, on natin. Currently, naka-low itong switch. Wala. Ito, mayroon siya 19.61 volts. Pag ganito, mayroon din. Ganito, wala. Pagka naka-high, nawala yon. Ito, mayroon. Okay, so based sa testing natin, kinonect natin yung negative or yung ground dito sa ating wire na to. So, alam natin na may supply yan pag naka-switch. Ngayon, naka-low ngayon yung ilaw natin. Pag dito, wala siyang power. Pag dito, may power. Dito, wala. So, we can safely assume na kapag ganito, ibig sabihin naka-low siya. Kapag ka nag-high tayo, biglang mawawalan ng supply ito. Ito naman ngayon yung mayroong supply. So, ibig sabihin, ito yung low, ito naman yung high. So, at least alam na natin kung alin dyan yung high and low. Ngayon, ito, feeling ko, is just a ground. Testing natin. So, sabi natin kanina, ito ang low. Okay. Ito, high, wala siya. So, pag sinwitch natin yung high, dapat magkakasignal, magkakasupply ito. Ito namang isa, mawawala. Okay. Okay, wala. Okay. So, ibig sabihin, sulat lang natin dito. Ibig sabihin lang yan, ito ay ground, ito ay low, ito ay high. So, ground, low, high. Yan yung ibig yung wiring nitong socket na to. So, mag-figure out na ako kung paano ko siya i-wiring. And then, babalikan ko kayo. Naisip ko, medyo masikip na dito eh. Para sa dalawang relay. Parang wala natin yung pagtataguan ng relay dito. Unless dito,
Pwede ba dito? Kaso tapat na ito eh. Baka ganito. Duda ako eh. So dito ko na lang siya ilalagay. Dito ko na lang sila itatago. Kasi yung dalawa dyan. Isa dyan. At saka isa dito. So may tatago natin yung ating relay dito. Nang less likely siyang mababasa. Dito malaking possibility maputikan, mabasa, etc. So, in that case, magwa-wiring tayo pag ganito. So, ayan. So, dalawang wire gagamitin natin. Dalawang set ng wire. Isa para sa charger, isa para sa ilaw. So, yung blue ang gagamitin nating positive, yung white yung negative. And then, balutin natin to. Gamit tayo ng ganito para hindi naka-expose yung ating mga wires. May hati naman to sa gitna. So, gaganyan nyo lang yan. Kasya ba yung apat? Kasya. So, dito natin siya i-route. Same sa kung nasaan itong may wire dito eh. So, sundin lang natin. Then, ilusot lang natin ito. Yan. Okay. So, again, white yung ground natin, blue yung positive. Blue, positive, dito yan. Mamaya natin ito i-attach. Tali lang natin kasi baka mamaya mahila natin. Yan. So, kailangan natin i-wire itong ating mga relay. Start tayo sa relay. Kung hindi pa kayo familiar sa pag-wiring ng relay, ang suggestion ko sa inyo is panoorin yung isang video. Ilagay ko yung link dito. So, relay muna natin yung ating headlight. Doon na tayo maglalagay ng fuse, guys. Hindi ako maglalagay ng fuse dito. Doon na ako maglalagay. So, hindi muna tayo maglalagay ng fuse dito. Okay. Sabi natin kanina, white is ground. Lipit lang muna natin ito dito, hindi pa naman ito final. Saka na natin yan ayusin. So, nakakabit na yung ating wire sa battery. Ngayon, testingin natin kung magbibigay ito ng supply ng kuryente. Hindi ko sure kung makikita nyo ito, pero sasabihin ko na lang. So, right now, naka-off. Ating ito yung positive, negative yung black, I mean yung white, negative. So, yan. So, pag isi-switch ko siya, ngayon naka-zero yan. I think, ipapakita ko sa inyo. Yan. On natin. Ayun. Meron siyang 19 point something volts. Naka-low siya ngayon, yung switch, i-high natin, mawawala. Low natin ulit, magkakaroon siya ng voltahe, high natin, mawawala. So, kung mapapansin nyo sa wiring natin, is yung wire mismo ng... tanggal. Kumukuha tayo, nagbibigay tayo ng supply sa ilaw natin directly from the battery, dun sa bagong wire natin. Yung tinap natin dito is signal lang. Ang purpose niyan is para hindi masunog yung ating wiring just in case magka-problema. Si-switch na natin. Silaw ako. So, yung taas pala yung nailagay natin. Baliktad lang siya. Sige, baliktarin natin para... So, pag naka-low, itong nasa baba yung ilaw. Pag naka-high, mamamatay. Pero, dapat hindi siya mamamatay actually. Okay, may problema ako guys. Hindi ko magawa yun sa isip ko eh.
So naglagay na tayo ng dalawang relay. Gumagana naman siya. So on natin. Ito yung low. Ito yung high. So mapapansin nyo, kita nyo ba? Itong taas lang. So pag naka-high, taas lang yung ilaw. Pag naka-low, baba lang umiilaw. Ang gusto ko sana, kapag naka-high, silang dalawa umiilaw. Parang ganito. So low, meron siyang passing light. Yung passing light niya, ayun o, umiilaw yung taas nang naka-ilaw pa rin yung baba. Okay guys, so medyo gabi na. Umuulan na, medyo madilim na. Anyway, pakita ko lang sa inyo yung update. Na-figure out ko na yung wiring natin. So ganito siya. Yan, sana nababasa nyo pa. But basically, so ito yung ilaw natin, negative. Ang kailangan nyo lang intindihin dyan is, yung high beam, nakatap siya sa low. Pero gagamit ka ng diode. Yan, gagamit ka ng diode dito. Para one way yung flow ng kuryente. Meaning, pag naka-low ka, yung flow ng kuryente hindi papasok dito na para i-on itong high natin. Pero pag naka-high ka, magbibigay siya ng supply sa low para masupplyan itong low at para umilaw silang dalawa. Pakita ko sa inyo. So, nakailaw ngayon yung low. Kapag mag-high ako, silang dalawa, iilaw na. Pagka passing light ako, silang dalawa, iilaw. Pag naka-high, dalawa ilaw. Pag naka-low, isa lang naka-ilaw. Pag naka-off, automatic mamamatay. Ang ginawa pala natin dito na pang-top is, actually, may nabibili talagang kwan eh. Yung para dito, ka-partner siya ng mga ganito. Oh. Yan, yung mga ganito, may nabibili kasing ganito. Ito yung female. Merong male na ito. Maghanap na lang kayo ng ganon. Ang ginawa ko kasi, wala akong ganito ngayon. So, ang ginawa ko, meron akong yung mga ganitong saksakan. Tinanggal ko lang yung pinaka saksakan niya. Tapos, sininang ko. And siya namang, hininang ko lang. Tapos, siya namang nilagay ko dito. So, siya na ginamit ko na parang pinaka, ayan. So yun yung ginamit ko pang saksak dito. Ang reason kasi kapag ganito ang ginawa natin, madali natin siyang matatanggal. So kung ibabalik natin yung stock natin na headlight, plug and play lang siya. So wala ka nang sisirain sa wiring mo. Kaya yun yung ginawa natin. I smell something not good. Di pa kasi ako naglagay ng fuse. Ayun, nagdikit. Nako, sana hindi nasira yung wire natin. So yun ang kagandahan guys kung naka-relay kayo. Yung wire nyo, kung magka-problema man, yung wire nyo lang na yun ang masisira. Kasalanan ko kasi itong mga wiring ko na to, nagdikit-dikit. Ayun o, nalusaw. So ang lalagyan natin ng fuse, itong makapal. Kasi ito yung sa ilaw. Doon natin nalagay sa positive. Okay. So lalagay tayo ng fuse dito. Tingnan natin ano ba ginamit ng fuse sa headlight. Kung sino mang hula. 10 amps. 10 amps lang gamitin natin. Di bali ng mahina kaysa sa sobrang lakas ka agad yung ilalagay nyo. So ito ang 10 amps. Na fuse. Ayan, red. Okay. Whew. Muntik na tayo dun ah. Tignan makasunog. Muntik nang maging napakagastos ng ating DIY. Wait lang, wala bang kadikit-dikit dito? Okay. And then, yung low naman. Set up muna natin yung ating charger. So, ito yung ating USB charger. Gagamit tayo nito.
sakto meron tayong dalawa. So yung red ang gagawin nating positive since red naman talaga yung common na positive. Pwente mali to. Kasi ito, may positive negative to eh. So dapat specific yung polarity niya. Parang ito, first time ko natin yung gagawin. Although, simple lang naman. So guys, wala pa akong mahanap na fuse para sa ating sa wire nitong charging station or nung USB charger natin. So for now, para lang matapos natin yung video, i-rect ako na lang muna siya. And then order na lang ulit sa Shopee ng fuse box para dito. Pero yun nga, i-rect ako na lang muna siya tapos pakita ko sa inyo na nag-work. So yun guys, lagay lang natin 'to ng black silicone. Ilagay natin to para lang iwas short pagka umuulan. At the same time, itong silicone kasi, hindi siya mahirap tanggalin. In case na kailangan magpalit ng relay. Kakabit na natin itong ating mga wiring. Unahin natin to. So, yung black, taas, yellow. Tapos ito, isisiksik lang natin to dun. Ayun, no? Pwede sila magdikit. Tapos, paano ba natin ito magandang masisecure dito? Yun ang tanong. Okay, nasecure na natin siya. Tapos ito, paakit doon. So, siguro, ilagay na rin natin yung ating charger. Yan, dito, paganyan siya. Yan, ititread mo lang naman yan eh. Kaso nilagyan ko pa siya ng tape ng para humigpit kasi maluwag masyado yung thread sa nut. Wait, bago natin higpitan. Dapat talaga na-plug na natin tong charger. Okay, inulit ko, tinanggal ko ulit para ma-plug natin tong ating charger dito. So, gaya nga ng sabi ko, i-rerekta na muna natin tong ating charger. Kasi wala tayong fuse. Bibili pa tayo ng fuse. Pero para lang matapos ng video, rekta na lang muna natin. So, nakalimutan natin maglagay ng relay sa ating charger. Pakita ko lang sa inyo para magka-idea kayo. Pag hindi kayo naglagay kasi ng relay, maski naka-off yung motor nyo, naka-on yung charger. Which is not good kasi nagko-consume yan ng electricity. And may possibility ng ma-discharge yung battery nyo. Kaya lalagyan natin ng relay. Buti na lang, mayroon pa tayo na itagong isa pang relay. Ito. So, lalagyan natin dito. Tingin ko may tatago naman natin siya dito. So, hanap lang muna ako ng pampapagtataguan nito. Okay, so, moment of truth. So, tabi lang natin ito. Ni-wire na natin yung ating charger. Ngayon, naka-off yung motor natin. Wala kang makikitang ilaw dito. So once na inon natin yan, sisindi yung ilaw natin dito sa harap na isa, yung sa baba, yung low, and then magkakaroon natin ng voltmeter. Ngayon, test naman natin yung charger. Okay, so ayan, naka-plug na ng ating cellphone. So i-on natin. Low bat to actually, wala ng battery. So on natin, papansin nyo, umilaw na tong ating charger. And then, ayan na, lumabas na yung charging na icon ng ating cellphone. So, ayan. Charging na siya. Check natin yung isang port. Ayun. Charging din siya. So, ayan. Working na ang ating charger at ang ating ilaw. So, ayan mga pamangkin. Tapos na ang ating pagwawiring ng ating
Honda CRF Rally. Sa susunod na video naman, i-install natin yung mga accessories na kailangan natin install para pwede na siyang pang long ride. So, ayan. So, sana magustuhan nyo, and as usual, please like, share, and subscribe, and follow nyo rin ako sa aking Facebook at Tito Dom PH.